Adto ra may padong sa mong auto lagi kay. Puno mga kabukol, we're back. My name is Jermel Rivales. Puno mga kabukol, we're back. My name is Jermel Rivales and welcome to the next class. I am the one your son. Kay medyo kapoy kayo man among lawas gapon sa Amaragad gapon. Pero sa katong vlog na mo pagnyagi, karon ra mo tiwasan itong practice nga sayo lagi namo lagi para sa among science nya. Ang buat ani pa daw nagrami hagbong siguro ani siguro. Pero balik mo tana mo. So lantawa lang ninyo ha. Hoy. Sige may medyo kapoy makayo sa or namoy uwan na kayo ulit. Hold up. So we are back again, guys. Kasama ko ngayon si Jermel. Mag-hold up kami sa laya sa Simiddaak. Medyo boring ka mo lang sa bro. Dala makanaman na mura ni padung ng gilis ko. Sinsong boy pa yaman. O dala mo pa nay. Kasbit ka pinaka-gwapo. Kung lagi nga practice lagi kanina lagi so amo nakita. Na practice na so good. Bato ro tataod. Sige, bato nang padung. Tanawa ninyo unsa ka uwan diri sa UC. Grabe ba uwan na ba? Oh? Awar kong tubig uwan kayo basta kayo sanan ba grabe yan. Di maday. Mana sila on? Gaaway na naman namin kasambot sa ganon sila. Ano to ba? So, no, tara mo na kung sa kayo sa classmate. Magkaragarra kayo, magkaragarra kayo, magkagumay kayo mga. Pinso ga. Trabaho kasi na, iso ga. Is that your vlog, guys? Hi to your vlog. Hi! Dodong Marka! Yes, I are. Subscribe po kay Dodong Don't forget Marka. to subscribe my vlog, guys. Yes, I are. My vlog's name is Dodong Park. Don't forget to subscribe. Shout out to Juper. Dodong Marka. Dodong Mark, guys. Don't Subscribe, forget to subscribe. like, and share. YouTube, like and share. And don't forget to click the donation button. So, no, isubsuki sa no? So, padaw na may uli ani ron. Nagbuot pa lagi may karus lagi mo. Kung magbuot sa may kabuang kay para ma-enjoy sa mo sa vlog. Para ninyo ako ibuhat nga kabuang. Bisag nani sa eskwelahan. Padayon lagi hapon ta. Sige, tanawa lang mong video clip. Mark! Nagsimula sa makulit na story niya. Ako'y napareply na tuloy-tuloy ang kwento niya. Ako'y napasabay, hindi ko inakalang siya ay sasakay. Hindi ako sanay, hindi mapalagay, dahil nga baka naglalaro ka lang. Masama ba kung ako ay magtatanong sa'yo? Gago! Hindi may pahingon na na, raghan kayo mayo. Sus! Umasa mi sa mong itik. Itik. Itik.
Nga ba, ready na mong pauli ba? Ubuan basta mag... Nakakabahan na dis! Ngit-kita yun nun sa ning... Wow! Sino ko na ba? Sino ko na ba? Bakit ito? Wala lawasin na ba? Sige ata ka dahil. Uy, sinata mo dyan. Masa ka na ba? Creamy latte. Oo, takawar ko na niya po ano. Bahagi National High School. Sus, murag ko eh. Welcome to the paradise. Paradise. Kaya mo kuhan guys, aircon niya. Ang room siya, ibot niya na magabog. Sige, sino kaya yun? Smokey kaya yun? Ay, cookie tinitingnan ko. $10,000 Hey, Aras, nababawagan boss. Ano nga? Common sa unsa dito ba? Sa next to building. So Padon na may ulit, padon na may tricycle. So balik ra ko niya kasi makita sa iyo. Magano na graduation na mo orag. Oh, padon na may college. The booming up ceremony for grade 12 students, Bachelor of 1999. Dagmats, Dagom, Ilipak. First of all, I announce to you the Bachelor of Secondary of Art, Kendra Dobe the Dance. Gigit. Gig, pasok na. For grade 12 students, the Bachelor of Academic in 1999, the number one students they learn, get Anglo Dope the Dogs. Congratulations. The second Bachelor of Academic and non-academic and growy. Nothing can take it. Sigaw sa kapaspas mo, hinaigar ka. Stay true, abiturado. The Bachelor of Non-Lastic Dog Songs. Congratulations. I announce to you the most valuable player, the magna cum laude, the most beautiful in heart, the most beautiful in haircut, nationality, citizenship, nothing can take it. Para sumakan, dalipak. Congratulations. 1 hour later. So we're back guys. So karon padung na bisa ka dai sa sir. Sa etek na mo dai. So medyo nalingon lang mo sa mong video. So padung na may adto dai. Kaya mapasa mi sa mong project. Pero ay sa mong ka joke lang. Boleh gaya. Support dia boy, support dia. Oh, ganyan. Wala ba sa school? Terus kan mo? Nila. Wala. Suko man. Suko sa bus. Yapil siya. Ay, ate. Kuya, wala rin pa. Kuya, wala sa naman gano'n. Ha? So, ato na may guys kayo. So, na may di pwede mag-vlog daw. Di daw pwede mag-vlog daw na si Sen. So, balik namin niya. Malang pakita ninyo. Sige, bye. So, guys, epic fail kayo kaya mong pag-array dahil kay si Sir Tata. Wa mo rin direo. Medyo palpak bay. Aw na si ate day. Yan si ate na para sa nandaya. Ay ate. Ate nang ilan mo sige. Ayaw nyo na lang. Oh, nagtanan mo kay panghangat ni Sir. Yawa man si sir. Eh, ibili na. Or video na taga. Balik na guys kay kasukan mi dito pwede mag-vlog lagi dito lagi. Kasukan mi ni Kuya day kana day. Ito ba, please? Ito ba naman? Guys, tarawan na si Nico Coldera. Guys, matulog kita kung hindi nalindot itupi. Gago! Wow! Let's go! Dora. Explorer! Kita niyo ba siya? Tama! And his name is John C.
Sige, bay, sige, bay. Wow. A few moments later. Way lingaw sa kinabuhi. Jogging agdanan. Kagabiing dako nagjogging. We're back, guys. So, adto rin padong sa among auto lagi kay uwan lagi. Nya adto rin padong. So, sige guys, kita-kita tato sa auto. We're back, guys. So karon galakaw mayon kay wala gid tricycle baha kay UC. Nya padaw na mi diri sa merkado. So nya kapoy na mga ayo. So aron sa among vlog kutob. Don't forget to like, comment, share and subscribe. Then hit the notification bell to get notified. O kabangi ang suglanon na to nga sa sunod nga vlog. Peace.